Ngayon naman, papalitan natin ang YouTube banner nito or yung channel art. So, yung channel art or yung YouTube banner ay yung sa likod ng profile picture nyo. Yan yun. Yan yung makikita sa mga channel ninyo. So, hindi siya pwede dito kaya punta tayo ng Google Chrome. Pindutin niyo lang yung Google Chrome. At saka switch account ko lang. Tapos, pindutin niyo yung tatlong dot. At hanapin niyo yung desktop site. Yan, naka-desktop site na siya. Tapos, pindutin niyo yung profile picture niyo. Tapos, yung your channel. At dadalhin kayo sa inyong channel page. So, pindutin niyo lang yung customize channel. Continue to studio. Yan yung pipindutin niyo. Ang gamit ko pala ngayon ay Android phone. So, dito sa channel customization, makikita niyo yung layout, branding, at saka basic info. So, pipindutin natin yung branding. Yan. Makikita niyo yung banner, image. So, nasa sa inyo kung may nakakustomize na kayo ng channel art, pwede niyo yung gamitin yon. Sa ngayon, yung gagamitin ko ay yung picture lang, yung plain lang. Para lang maipakita sa inyo kung paano mag-change. So, hindi ko siya kinostomize. Picture lang siya. So, ang pipindutin natin ay yung upload. I-check natin sa channel natin kung na-change na yung YouTube banner. So, pindutin niyo yung view channel. Ayan, na-change na siya. Kanina gray lang siya, 'di ba? Yan na yung YouTube banner nyo or channel art. So, ngayon naman, pupunta tayo sa kung paano mag-upload ng video. So, pindutin niyo lang yung manage videos. Tapos, may nakalagay upload video. Yan yung pipindutin. Tapos, dadalhin kayo sa inyong gallery. So, may video na ako dito. Sample video. Yan. So, create a title. Palagay ko lang na sample video. Tapos, kayo na bahala sa description nyo. Or depende sa inyo kung gusto niyo lagyan ng description or hindi. Tapos, dito, ano gusto niyo i-public na ba or unlisted or i-private or pwede niyong i-schedule or yung tinatawag na premiere. So, ang sa akin, iaano ko lang siya, ipa-private ko lang muna siya. Tapos, location, kayo na bahala kung lalagyan niyo ng location. Tapos, depende sa inyo kung ready na ba kayo na i-upload siya or gusto niyo pa ba siyang i-edit. Kung gusto niyo, pipindutin niyo lang yung may dyan, parang may magic stick dyan. So, may mga filter kung ano yung gusto niyo na filter. So, i-change ko siya into beam. Yan. So, next. Select tayo ng audience kung for kids or not for kids. So, pipiliin ko yung it's not made for kids. Tapos, yan, kayo na bahala set kung ano yung mga kinakailangan dyan sa baba.
Tapos, pindutin niyo lang yung upload kung ready na kayong i-upload yung video na napili niyo or yung video na i-upload niyo sa inyong channel. Yan, hintayin niyo lang. Pag maiksi lang yung video, mabilis lang siyang ma-upload. Pag mahaba, medyo matagal din. Yan, so, antayin niyo lang. Makikita naman na, sasabihin naman ni YouTube na ready to watch na yung video niyo. Pero itong in-upload ko, naka-private siya. So, hindi niyo siya ma-view. So, dapat kung gusto niyo makita agad ng mga viewers, dapat naka-public agad. So, yun lang sa ngayon. Hanggang sa susunod pa na mga topic na isi-share ko sa inyo. Thank you so much. See you next time.